Dala mo na yung ano, Chip, ha? Yung motor namin kasi may bigay kami pagkain doon. Ikaw, kumain ka na? Kumain ka na? Hindi ka pa kumain? Pareho rin tayo nangingi ng pagkain. At sa punto pong ito ay may lumapit sa akin na matanda na si tatay at malapit siya po akong pinalo ng kanyang tungkod. Tay, bakit po, Tay? Ano pong gusto mo? Ano pong gusto mo, Tay? Ginagawa po namin to ngayon kasi alam ko po naman na marami po talagang mga ginugutom na mga tao. Marami naman talaga yung mga hindi nakakain. Hindi katulad natin na makakain talaga ng 3 beses sa isang araw. Alam ko po yung pakiramdam ng mga ginugutom po na tao, yung mga lalo na kapag may gusto tayong kukunin na pagkain, yung gusto nating kakainin, makakain lang tayo kasi may pambili tayo. Yung mga taong katulad nila ng mga pulubi na nasa gilid-gilid ng kalsada, mahirap sa kanila na makabili. So at least man lang kapag mayroong magbibigay, bibigyan natin sa kanila para man lang makapagkain sila kahit sa konting paraan lang. Minsan masasabi natin na yung mga nanghihingi ng mga pagkain, yung mga pulubi, minsan masasabi natin na malaki yung katawan nila, nanghihingi lang sila ng pera, hindi sila nagtatrabaho. Siyempre maintindihan naman natin yun kasi iba kasi yung perception nila eh. Sa akin po, naintindihan ko po yun kaya ngayon gagawin ko po yung isang pagiging pulubi para manghingi at kapag may mahingi kami, bibigyan namin sa kanila. Sana po'y magustuhan ninyo ito. Kuya, tulong, kuya. Salamat, kuya. Butin niyo po, kuya. Salamat po, kuya. Salamat po. Bait po ninyo. God bless you po, kuya. Salamat sa pagkain, kuya. Saan po kayo galing, kuya? Ang bait niyo naman. Salamat po. God bless you po. May pagkain ka, kuya? May pagkain ka? Ate, may pagkain ka, ate? Salamat, kuya, ha? Kuya, may pagkain ka, ate. Ate. Ate, may pagkain kayo, ma'am. Ma'am, salamat po, ma'am, ha. God bless you po sa inyo, ma'am. God bless you po sa inyo, ma'am. May pagkain ka, ma'am. Ma'am, salamat, ma'am, ha. Bait po ninyo, ma'am. Bait po ni ma'am. Binigyan ako kanina ng 20. Binilikan niya ako, binilhan niya ako ng pagkain, oh. Bigay na tayo. Pagkain kayo dyan. Ha? Sure kayo? Pagka may pera pa kayo dyan? Ha? Ano pangalan ninyo? Ayan. Ha? Ayan. Ikaw, ano pangalan mo? Buti nyo naman. May pera pa kayo dyan?
Ay. Inabutan kasi ang lockdown eh. Naubos kasi yung budget namin. Yung mga kaibigan ko, umuwi na. Ako lang hindi nakauwi ngayon. Kailangan ko talaga ng tulong. Nanay, salamat sa iyo nanay ha. Ano pangalan ni nanay? Rinky? Gusto ko sana umuwi na pero wala ko kasi ako muna. Kailangan ko talaga ng ano eh. Maripol. Sure ka na, bibigyan mo ako? Kaya na lang din na okay lang naman ako. Kaya may pagkain ka? Ate, may pagkain ka? Salamat po ate. Ano ang pangalan mo ate? Ha? Taga saan ka ba? Taga rito ka lang? Ang bait po ninyo. Ano pangalan mo, May? Oo. Salamat po ha. May pagkain ka? Saan ka galing? Duty. Saan mo dali yung pagkain mo? Saan ako na amo ko? Paite, minum paite. Okay lang ba sa'yo? Salamat sa buhay nyo naman. Ano po pangalan mo? Jimboy. Ano? Jimboy. Sa kanino yan? Sa amo ko. Salamat na, God bless you sa iyo. Binigyan na akong pera. At sa punto pong ito ay may lumapit sa akin na matanda na si tatay at malapit siya po akong pinalo ng kanyang tungkod. Tay, bakit po tay? Ano pong gusto mo? Ano pong gusto mo tay? Away. Huwag po tay. Bibigyan na lang kita ng ano tay, yung binibigay sa akin. Wala pagkain eh. Bibigyan kita. Sige, halika dito tay. Halika dito, bibigyan kita. Bibigyan kita tay. May nabigyan ba sa'yo dyan? Wala. Kayong dalawa tay, mahingi tayo. Para may mga mabait naman tao tay, bibigyan tayo tay. At pag walang magbibigay sa'yo tay, ako magbibigay ako sa'yo. Ha? Pagkain. Oo, hintay lang tayo. Kain tayo tay. Kain tayo. Kain ka. Kain ka dito. Binibigay ito sa mga maawain tao tayo sa akin dito. May nabibigay ba sa'yo dyan? May nabibigay sa'yo? Oh my. Oo. Kailan ko na 1,000. Okay yan tayo. Buti naman, binigyan ka. Kain ka dito. May ano tayo dito. Kain ka dyan. Kain ka. Binigay yan ng mga babae dyan, ng mga maway puso tayo. Kain ka dyan. Wala problema. Kain tayo. Akala ko tayo, papaluin mo ako eh. Mabuti naman akong tao kahit nangihingi ako. Meron naman ako. Bibigay naman talaga ako. Ano pangalan mo tayo? Kainin mo yan tayo. Sa'yo ito lahat ha. Sa'yo yan lahat. Wala problema sa akin. Ha? Ubusin mo na, kakainin mo yan kagabi. Bukas, bili ka na ano, bili ka ng kape. Ha, bili ka ng kape ha. Para pang ano mo yan, mainit mo yan ha. Ang pangalan ko si Budoy. Oo, Budoy. Salamat, Budoy. Ha. May pera tayo, may pagkain. May bibigyan tayo, bibigyan mo tayo. Ang ganda mo rin eh, sabi ni, ano ma'am, ang ganda mo rin, sabi ni tatay. Salamat na, salamat, pinisin mo kami ha. Oo. Ang bait po, ano po pangalan ninyo ma'am? Irish kuya. Ang bait po ninyo, God bless you sa inyo ha. Babay po, babay po. Okay lang naman dito, bro. May payong mo naman kami. Binigyan kasi kami ng nagbigay kami sa amin kanina. Ano? Kayo. Umiyak ka ba tayo? Umiyak ka? Bakit kayo umiyak tayo? Bakit kayo umiyak tayo? Si tatay umiyak? Mabait mo ba? Okay lang yan tayo. Okay lang yan. Mas mabuti talaga tayo pag mabait tayo tayo. Dahil maawa ang Diyos sa atin. Hindi tayo ng lechon. Hingi tayo ng lechon dyan sa ano? Atbang. Umiyak ka talaga tayo no? Hindi ako nakapaniwala. Umiyak ka. Naramdaman mo yung ano tayo? Yung parang saya mo na mayroong taong mga bibigay. Yung napapanggap.
Yung napapanggap na pulubi kahit hindi pulubi, para lang makatulong. Sa totoo lang po tayo, ako yung napapanggap lang tayo. Para tutulong sa mga katulad ninyo tayo. Kahit sa mga kunting paraan lang tayo. Masaya na po kami doon. Magdasal ka palagi na yan. Magdasal ka palagi. Huwag ka mawala ng pag-asa. Tayong lahat ay dadaan sa mga pwedeng mangyari sa buhay. Ha? Magpakabait na kayo tayo ha. Maghingi ka ng patawad sa mga kasalanan mo. Yung mga... Anong magagawa mo sa buhay tayo? Ang ano nga eh, mapatawad ka nga sa Panginoon eh. Yung kahit kalaki pa ng bundok, yung kasalanan mo tayo. Basta habang may buhay pa tayo tayo, mapapatawad tayo ng Panginoon tayo. Oo. Huwag ka mag-alala. Mag-ano ka lang. Mag-asal ka lang. Oo. Mag-asal ka lang Wala palagi. ikaw rin kasal, mga Oo. Diyos ba? Oo. Hindi ka na patawad ha. Oo. Huwag ka pawala ng pag-asa tayo. Pareho tayong lahat. Dadaan sa mga pwedeng nangyari sa buhay ha. May iba-iba tayong storya sa buhay ha. Okay lang yan tayo. Wala problema yan. Pagkatapos ng usapan namin ni tatay ay hinatid ko na siya sa gilid ng mall para hindi na siya mainitan. At pagkatapos ay binilang ko na ang mga naibigay na pera ng mga tao. Ito na po yung mga hinihingi namin kanina doon. Nandito po yung mga pera. Yung may nagbigay sa akin na na wheat bread. Binigay ko yun kay tatay kasi si tatay lumapit sa akin eh. Parang hindi na siya nabigyan kasi kami yung nasa unang madaanan na tao. So kami yung mabigyan. Kaya lumapit yun si tatay sa akin at parang malapit niya po akong papaluin. At buti na lang hindi ako pinalo ni tatay na-convince ko siya na kausapin. At ito yung mga binibigay ng mga tao, ang babait ng mga tao. Mayroon pa talaga mga mababait na tao. At ito ngayon, ito yung mga pera. Ito yung mga binibigay sa tao. Ibibili namin ito ng mga pagkain. Kahit sa mga konting pagkain lang, makatulong lang kami sa yung mga nangailangan din ng mga pagkain, yung nangihingi rin sa mga gilid, yung mga gutom rin ng mga tao. Isa, dalawa, mga tig-20 lang naman ito. Isa, dalawa, tatlo, 20, 40, 60, 80, tsaka 100 na, 120, 140, at tsaka 160. At itong mga barya, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Ang lahat na lilimos namin 245 lahat. At ito, bibili namin doon ng mga pagkain, yung kanin, yung mga ulam, ibibigay namin yun sa mga ginugutom rin. Hanap kami ng mga pwede namin mabibigyan. At yun, samahan nyo kami. Ay, kumain ka. Magandang hapon. Ha? Magandang hapon. Mayan ka. Bibigyan kita ng pagkain. Ito para additional na mo ng pagkain ha. Panghapunan mo yan ha. Pagkain yan. Sige, ingat kayo ha. Kumain ka na tay. May pagkain dito tayo. Kain ka ha. Meron akong pagkain. Oo. Kain ka ha. Tanghalian ka na ba? Ha? Kain ka ha. Sige. Ingat kayo tay. Ingat kayo ha. Oo. Dala muna yung tsaka yung motor namin kasi may bigay kami pagkain doon. Ikaw kumain ka na? Kumain ka na? Hindi ka pa kumain? Ayaw mo. Pareho rin tayo nangingi ng pagkain. Pero bibigyan kita ng pagkain. Halika dito, halika. Hoy, Halika. Sama na.
Sa'yo ito, huwag ka mag-alala. Para, linto ito, malinis ito. Oh. Amping, nagaan ka. Pasalamat. Salamat ha, salamat. Welcome. Oh, sige. Welcome. Nabaliktad. Sige, ingat ka ha, ingat ka. Sige, sige. Oo, sige. Nabaliktad. Magandang hapon. Kumain ka na ba? Kumain ka na? Hindi ka pa kumain? Okay lang ba sa'yo? Napareho tayo pulubi. Nagbibigay akong pagkain sa mga binibigay rin sa mga tao. Okay lang ba sa'yo? Sige. Kumain ka ha? O dyan, malinis yan. Hindi madumi. At least man lang may makain ka ha. Sa'yo na rin ito. O. May ano ako eh. May bari ako na mga sobra sa mga binibigay ng mga tao ha. Sa'yo na lang yun to ha. Sige. Ingat kayo ha. Oo. Kain kayo tayo. Kasi uuwi na kasi kami. Dahil kami kakain rin. Sige tayo. Salamat nga pala sa mga nagbigay na mga pagkain sa amin doon sa mga pinaglimusan namin, yung binibigay nila na pera, binili namin yun ng mga pagkain, yung kahit kaunting pagkain lang, makapagbigay lang sa mga katulad nila ni tatay, yung mga nakakatira lang sa gilid-gilid, yung mga ginugutom, yung mga nangailangan ng pagkain. At yun, salamat sa lahat at shoutout nga pala, sana ko pa shoutout na si Sian, yung taga ano, yung mag-picture sa akin doon sa Imol, at saka shoutout din ni Honey Lucky, yung classmate ko kasi matagal na siya pa-shoutout at shoutout din ni Abli at saka ni Geraldson, yung nagbigay ng kanilang blessing, nabigay sila para makatulong din sa mga katulad nila ni tatay. Sinumulan ko na po yung pag-shoutout. Kung magpa-shoutout kayo, comment nyo lang dito sa ibaba yung hashtag si Budoy, at kapag may comment na kayo dyan, isa-shoutout ko na kayo sa mga next video namin. At sana po sa konting pamamaraan namin na ako yung napanggap na pulubi, at least man lang may nakuha kami na pera pagkain at binigay namin sa kanila. Sana po nagustuhan niyo yung video at nasayahan kayo sa ginawa namin, at kapag gusto niyo po yung video namin, sana po mag-subscribe kayo para susunod na video makita yung mga susunod na video namin. Yun na po lahat. Salamat po sa inyong lahat sa papanunod. So bye bye. Salamat po. Kita tayo sa mga susunod na mga video. At yun, bye sa inyong lahat. At bait po ninyo kuya. Natuto po kuya, kami po ay may camera po kami kuya, nasa YouTube po kayo kuya. Kuya, God bless kayo kuya. Salamat sa binibigay mo kuya, kasi yung mga hiningi namin kuya, ibibigay namin sa mga mahihirap, yung mga pulubi rin sa gilid-gilid na nangihingi ng mga pagkain. Kaya napag-isipan namin gumawa ng ganito para meron man lang kami may tulong sa kanila. Salamat kuya ha. Ang bait po ninyo kuya, binigyan nyo kami ng pera 40 po yung binigay mo. Salamat kuya ha. Wala pang kita masyado. Sige lang. Malaki rin ang kikitain nyo kasi nabibigay kayo sa amin. Nabibigay kayo sa mga pulubi na. Mahirap pag kulang kain. Oo, salamat kuya. Nasa YouTube po kayo. Kaway kayo dyan kuya. May camera po kami dyan. Ang bait po ninyo na. Ay, nasa YouTube po kayo na yun. Social media namin. Salamat po na yun. Diyan pong camera. Kaway ka dyan, sir. Meron po kaming camera dyan. Nasa YouTube po kayo. Nasa YouTube po kayo. Okay lang pa sa inyo? Ha? Okay lang pa sa inyo? Nasa YouTube po kami. Kung gusto mo i-check yung YouTube channel namin, si Budoy. Si Budoy. Cebu at saka Bait si Budoy, bait. makita mo yung video namin. Salamat ha. Salamat. Kasi yung mga hiningi namin, ibibigay namin sa mga nangihingi